Samantala, mas pinatatagpo ang suporta sa mga Carabao Racers sa Alaminos City matapos ang pamamahagi ng karagdagang 16 na kalabaw sa mga benepisyaryo at miyembro ng Alaminos City Carabao Racers sa Agriculture Cooperative o yung ACRACO. Isinagawa ang nasabing programa ang pagbabahagi sa ilalim po ng programa ng Department of Agriculture Philippine Carabao Center or DAPCC. Katuwang ang pamahalang lungsod ng Alaminos at ang First Congressional District Office. Idinaos po ang formal na turnover ceremony sa Barangay San Roque na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa sektor ng agrikultura at lokal na pamahalaan. Ayon sa mga benepisyaryo, malaking tulong ang mga programa sa pagpapalakas ng kanilang kabuhayan, lalo na sa paghahanda sa planong pagbubukas ng dairy box sa lungsod sa susunod na taon. Layunin ng programa na mapaunlad pa ang industriya sa pag-aalaga ng kalabaw at mapataas ang produksyon ng gatas bilang bahagi ng pangmatagalang pagsisikap na palakasin ang agrikultura at kabuhayan ng mga magsasaka sa Alaminos City. IFM News. IFM News. IFM News.